Cukup balik kita. Tuh ibu. Dito tayo ngayon sa Masangret. Masangret, Agno, Pangasinan. Bar 1, Agno, Pangasinan. Ayan, may papunta doon sa dagat. Ngayon, punta tayo sa tree house nila. Oh my God, ya. Ada estudyante kini nga study das. Ang ganda Ati nako ni atong salatan nga balay ki Madam Bini. Ay slider naguyot ti. Ay Gina tumbate. Uwan. Naguyot mapan ta di bay. Maalon. Diyan yung Masangret. Mga cottages sa Masangret.
Kuha natin. Si kagarot ti asisordan. Kampay ate. At Ate ni ti kwa. Agis pila ka no? Yalte. Barang nga tayo ito kwa. Aji, kwa di jay agno. Ay, 1 top 8. Nakita di ko ajay. Mechanical engineer mo rin dyan. Kuha natin. Ubing pa nakita. Panditoy. Nakita hindi ko ajay di. Ato di kaya na makita ni mga ko Elmer. Pwede pa naman tayo. Wala ang kapanin sor dito. Tani, dagdanan dito pa ba? Dahil dito gaw dito, inikat ko. Apa ate? Nakatakawon da. Nakaw pa din yung labi-labisaan. Tani, natutuwa din ka itong namin dito.